Hello, magandang gabi sa ating lahat. Heto na naman po ang inyong lingkod ng Herbal Lunas na si Ma'am Shi Ivy. Okay, so for tonight's video, ang isi-share ko sa inyo ay tungkol sa ginawa kong simpleng home remedies po para sa mga nakakaramdam po ng fever, sipon. At doon na rin po sa may mga cough, ubo, okay, at yung pakiramdam na nilalamig ka. Okay? So, before we proceed, kung bago pa lang po kayo sa aking channel at gustong-gusto nyong pag-usapan o gustong-gusto nyong malaman ay tungkol sa mga halamang gamot, simple beauty tips at health tips, is huwag nyo na pong kalilimutan i-hit yung subscribe button and hit the thumbs up button na rin po and leave any comment. Don't forget also to click the notification bell para po lagi kayong updated sa tuwing may gagawin akong video. And wag nyo pong kalilimutan ding i-share yung video nang makatulong din naman po tayo sa iba. Okay, so pagpasensyahan muna ninyo, medyo matamlay tayo ngayon. Yun nga, ito nga isi-share ko kasi ito yung naisip kong remedies sa nararamdaman ko ngayon. Okay, dalawa lang po yung raw materials na ating gagawin. Okay, simple lang po, dalawa, tatlo pala, tatlo. Okay, maligamgam na tubig, honey, at saka lemon. Okay, so before tayo mag-proceed sa kung anong sa ginawa natin, ito po yung ginawa kong home remedies para sa nararamdaman ko ngayong sipon at medyo kasi yung pakiramdam ko parang nasa loob talaga yung yung fever. Okay, pabalik-balik lang, maybe because of the season siguro ngayon dahil taglamig na. Okay, so aalamin muna natin kung anong meron, bakit ito yung naisip ko. Okay, yung iba alam na tong gawin, pero ipapaalam natin o i-share natin kung anong meron dito, kung bakit ginagawa ito na home remedies ng iba at ng karamihan. Okay, ano nga bang meron dito? Okay, si lemon is known to be na meron siyang properties na antioxidant. Okay, sa lahat po ng citrus family, okay, si lemon lang po yung may pinakamataas na content ng antioxidant. So, siya po yung needed, okay? Needed natin na gamitin. Kasi siya yung may mataas na content, 'di ba? So another is si lemon is meron din siyang nakakagamot din siya sa bacteria, sa mga bacterial problems, okay? Meron din siyang antibacteria, okay? So kaya natin gagamitin ito, may antioxidant and meron siyang antibacteria. So sisipon meron siyang depende sa cause ng sipon, di ba? Pero meron siya kadalasan bacteria, okay? So ibig sabihin, may possibility makakatulong ito, okay? And ang benefits pa po nito is nakaka-boost po siya ng immune system. And doon sa mga gustong pumayat, okay, you can drink ng lemon, okay? Kasi si lemon, nakakapagpababa siya, nakaka-burn siya ng fats. And nakaka-prevent po siya sa mga may heart failures. And magaling din po ito na gamot sa sugat. And doon sa mga problema po sa kilikili, okay, magaling din po itong gamot, okay? Pahit-pahit lang tayo ng lemon, okay, diba? Swak, diba? Hindi na tayo gagastos. Kasi nga, ang cause din ng kilikili natin is bacteria, okay? So, meron siyang antibacteria.
nakakatulong siya upang tanggalin yung maalinsangan na amoy. Okay? And ano pa? Gamot din siya sa may mga pimples na tulad ko ngayon. Dumarami na yung alagad kong pimples. Okay? Madali lang, himas-himasin, 'di ba? Ipapahid lang 'yan kasi nga 'di ba, nasa labas naman, nasa skin naman siya. And ano pa ba? Sa hair din. Bakit sa hair? Sa dandruff, okay? Napakaraming benefits talaga ni lemon. 'Di ba sa hair natin, pag may dandruff, okay, bumibili sila ng anti-dandruff shampoo kasi meron siyang menthol. And then si lemon is meron siyang 'di ba, antibacterial. So si dandruff is bacteria din po siya. So matatanggal talaga siya. And napaka-effective, 'di ba? I-try nyo. Babad mga ilang minuto lang sa mga may dandruff. Babad nyo lang yung lemon juice doon sa may dandruff. Okay? So matatanggal yun. Okay? No worries sa mga dandruff. So dumako tayo kay honey. Bakit hinalo ko din si honey kay lemon? Kasi si honey, 'di ba? Natural and raw. Okay? Raw siya. So, meron siyang normal sugar and yun yung nakakapagpalagay ng test sa iinumin natin. And then, meron siyang antioxidant din na mataas na meron siyang mataas na level ng antioxidant. Kasi nga, 'di ba, si honey is known to be raw materials in which galing siya doon sa mga hinihigop ng mga bees doon sa nectars ng flowers, 'di ba? So, hindi ka mag-aalinlangan na hindi siya gamot. Kasi nga, 'di ba, sa mga flowers, lahat ng flowers, okay? So, dumadaan by process on the body ng bees, 'di ba? Social, 'di ba? Meron tayong tagagawa ng sugar, okay? Normal sugar po ito. And free po, not 100%, but free sugar to may mga diabetes. Okay, so pwede siya. Kasi may low, nakakapagpa-low din siya ng cholesterol. Okay? So, okay, so hinalo natin siya. Bakit sa maligamgam? Okay, bakit naman sa maligamgam na tubig, hindi sa malamig? Kasi nga, di ba, bacteria. So, pag maligamgam, namamatay yung bacteria. Okay? And hindi siya mabubuhay. So, normally, etong dalawang pinaghalo natin is effective. Okay? Pero, hindi po siya totally na isang inom mo lang is mawawala yung nararamdaman mo. So, maybe pwede natin gawin every night before tayo matulog and during hindi naman pwede siguro hindi pwede yung before breakfast, after breakfast kasi citrus siya, 'di ba? Acid siya. So hindi ka pwedeng uminom nang wala ka pang laman ng tiyan. Okay? Magkakaproblema na naman po kasi tayo. So simple lang, 'di ba? Maligamgam na tubig. Nasundan nyo naman siguro. Maligamgam na tubig, honey, and lemon. So, ang ginawa ko, sa isang cup is isang kutsarita lang po. Okay? Kasi mataas yung content niyan. Okay? May mga measurement kasi yung honey. Okay? May studies dyan about measurement ng honey. Kung ilan yung pwede mo lang i-intake sa isang araw. Okay, so, ang ginawa natin is isang kutsarita lang po. And, half po ng lemon. Okay, kasi yung lemon na ginamit ko is yung yellow. Okay, yung kulay yellow na malaki po siya. So, half lang po. Okay, hindi tayo magpapasobra.
Kasi iinom din naman tayo bukas. Hindi pwede yung sobra. Nakakasama din. Acidic to, di ba? Okay. So, another is, ano pa? May nakalimutan pa ba ako? Talaga. So, hindi na po natin iisa-isahin kung anong meron pa sa kanila. Kasi, diba, ang focus lang natin is para doon sa kung bakit nakaka-alleviate po siya ng ating nararamdaman. Okay? So, try nyo po doon. Lalo na't ngayon, taglamig, diba? So, why not try nang malaman nyo po kung ano yung effect. Okay? So, yun lang po siguro, simple lang po. And sana po may natutunan kayo sa simpleng i-share ko po sa inyo. Okay? So, before we end, sa mga bago pa lang po sa aking channel, uulitin ko po, kahit po matamlay ako, uulitin ko po. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel at gustong-gusto nyo po pag-usapan is tungkol sa mga halamang gamot, simple beauty tips, and health tips po, is huwag nyo na pong kalilimutang i-hit yung subscribe button and paki-thumbs up na rin po. And leave any comment po. And don't forget to hit the notification bell para po lagi kayong updated sa tuwing gagawa tayo ng video. And please po, share the video ng makatulong. Okay? Hinihingal talaga ako. Pasensya na po talaga. Okay? So, yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye!